Hi guys, ako nga pala si Dodong Joshua and ako ang papa sa bata, usahay kuya, uncle, usahay gani tindiro. So guys, pasensya na guys kung wala pa may nakagamag episode 11 sa Malditang Bata. Kay naman gug ko sa Cebu and every weekend ako makaulig Bohol. Sa pagkakaroon wala ko kaulig kay wa jamo, way kwarta. So guys, mamalihog lang ta ko ninyo nga ayaw ninyo i-skip ang advertisement sa YouTube kay diha man gud may makakwarta pang-alawan sa Malditong Bata o para makapalit na sad may bagong kamera na para tin-aw na ba para ninyo, para dili na magreklamo nga shaky ang video daw. So guys, palihog ayaw ninyo escape para ang bata makalaag na sad sa Cebu, no? Naa na may panlaag diri para ma-meet na ninyo siya. Kay puhon-puhon magama may video sa Plaza Independencia ug nana koy nasuwat nga story. Kanang sumo to guys, palihog ayaw ni skip ha. Nya sa pagkakaroon kanisa lang ako ipakita ninyo nga video kay wala pa man ko kauli. Kay ba kung wala pa mo nakakita ni, so tan-awa lang nyo guys, malingaw sad mo. Last year pa ni pero lingaw sad kayo. Watch this. Guys, magduwa-duwa ta ninyo. Tago-taguan lang. Ayaw na ay kay lison na pangitaon susama nimo. Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. If we will just love. Dakop-dakop pa na lang, oy. Sige, ako yung hago. Sige. Dagan na mo. Yes! Alvin, alibe! Gukuda ko! Dakpa ko! Pakimin! I love you. I love you too. Iyong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. If we will just love. Thank you for tanggap me. I love you more. Iyong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. If we will just love. Iyong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig, kay ganda ng lahat. Sir. Unsa sir? Oh, ma'am, day sorry, kagwapa man din mo, ma'am, oy. Oh, gyud. Ay gitsipyata. Ma'am, gikan din mi sa dole nga ng Department of Liberty para mag-conduct mi og survey, ma'am, about sa imuhang New Year's resolution. New Year resolution? Dili ko mutuwa na oy. Nga naman pud, ma'am. Kapoy na mo og asa sa mga panahon niya bisag kanus dili na matupad, di ba? So, ay na lang mo palabihan ang gugma, mawag gyapon masakit na rata. Sige, ma'am, salamat, ma'am. Largo lang mi sunahan. Sige, ay na magbalik. A few moments later. Ayo! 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 Yo! Oh sir, ato sir. May dire karon sir, kaya mag-conduct mi og survey about sa mga New Year's resolution. New Year resolution sir. Sige sir, okay ra ka sir. Unsa day New Year's resolution nimo, sir? Akong New Year resolution sir, dili na ko ng social media sir, nako Facebook, YouTube, Twitter, etc. Kay sus, kadaot kay nasa ko sir, kung naon sir. Sir, sakto gina. Luuya po si mong now, sir, nabulit ng taon ng bugas. Sakto gina buhatan, sir. Lagya taya na tungod magano niya. Dugay ko matug para reply na nako siya, pero unsa iyang gibuhat? Gibiyaan ako niya. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunod
Tuturan ako sa lahat ng gusto mo nang dahil sa Sige sir, ari na mi sir, ari mis unahan sir. Luya po kaagi din mo si mong gugma sir oy. Parehaman kaluya sa imong naong. Kung unsa ka malas ang imong naong sir, mas malas pa gyud ang imong gugma. Yate pa kasi manunod mga sir. Sir, sige sir, salamat sir, ari sa sir. Sir. A few moments later. Ayo. Ayo. Ayo sir. Nagaduli din mi ma'am. Nami diri ron kay mag-conduct mi og survey about sa imong New Year's resolution. Ako New Year's resolution, sir. Hindi na kumatuwa ng buwag balik. Eh. Ang hindi nga na, buwag ragyapon. Kaya pa dahil last, sir. Dili di ako ang tag-is balay. What? To sa, riputa lang dito sa iyo, sir. Kasi dito ko mga sugod. Ayo. Ayo. Sir, naka dire. Sino to sir? Nang tami sir mag-conduct mig survey sir about sa New Year's resolution sir. New Year resolution? Mutuod ay mo ana? Ikaw rin sir, di ka mutuwa na sir? Matay sir dilo kung tuwa na sir ay. Nga naman po sir. Paano mga sir? Nag New Year resolution magugustuhan na nga dili na kumuasa pa. Pero hantad karon naghuwag gyapon ko nga mabalik siya. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti ang nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo. No! Mas kumiyo! Itong paputa! Kana ra mabungkag na lubot. Sige! Ako'y unak, ako'y unak. May bisag na idagang kahoy pa. Hoy, pikin sir pa buto ato. Kami Kami duaya. duaya! Yati, salamat mo, ako na kuyawan ha. Wara ba gyud ko na kuyawan? Mas napuyawan pa ko, kung iya kong gibiyaan. Oh, Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko. Sus kuya mo bunay 2018 na sige hugot ra. Bito ya! Si Higugma, pasakit taraday ka. Isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to. Yan, ako'y pabuto yan. Wala makabubo na ka. Para ko na, wait. Sana may? Sige, sige. Ako di pabuto. Ako di pabuto.